shadow covers me, your promise of love, where my heart is safely undone. Speak to me, Lord, your servant is listening over the noise. I hear you whispering, and my hope has come, and my heart is safely undone. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever safe. Speak to me, Lord, your servant is listening over the noise. I hear you whispering, my hope has come, and my heart is safely undone. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever safe, forever safe, forever safe. You are never far away, always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found forever safe. My weakness covered by your strength, I am found forever safe. My weakness covered by your strength, and I am found forever safe, forever safe, forever safe, forever safe. Yes, hallelujah. We glorify your name, Panginoon. Lord, we thank you for this day na kami kay nagkatipon-tipon, Panginoon, upang papurihan ka, upang itaas ka, Panginoon. We thank you for the new knowledge, Panginoon, na matatanggap namin ngayong araw sa word mo, Panginoon, sa revelation, Panginoon. Open our hearts, soul, and mind, Panginoon, upang matanggap namin ito openly, Panginoon. Your word or any correction, Panginoon. Ikaw po ang manguna sa service na ito. Tunay nga po, Lord God, na nasa kaligitnaan ka namin, Panginoon. We thank you for the victory, Panginoon, sa araw na ito. We thank you for the healing, for the blessing, Panginoon, na matatanggap ng bawat isa, Panginoon. Ikaw pong aming tinataas, pinapasalamatan. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Ayan. Manatili po tayong tumayo at tayo pong lahat ay makibukas sa Awit chapter 29. Ayan. Kung may mga Bible po kayo, sabayan niyo po ako. Ayan. Panalangin laban sa mga kaaway ng Israel. Verse 1.
ihayag mo, O Israel, ang ginawa ng kaaway. Sa sinumang usigin ka mula pa ng kabataan. Verse 2, simula pa noong bata, ako'y di nilubayan. Mahigpit na pinag-usig, bagaman di nagtagumpay. 3, ako ay sinaktan nila, ang lingkod ko'y sinugatan. Mga sugat na malalim, parang bukid na binungkal. 4, ngunit ang Diyos na si Yahweh, palibhasa ay matuwid. Pinalaya niya ako at sa hirap ay inalis. 5, naway itong mga bansang laging namumuhi sa Zion, ay labanan ay malupig, pahayag mauro. 6, ay matulad sa mga damong tumutubo sa mga bubong. Natutuyong lahat ito, kahit ito'y dahong sipol. 7, di na ito binibigkis at di tinitipon. Verse 8, the last verse, kahit isang dumara ay di man lamang nang banggitin. Naway ang pagpapala ni Yahweh ay iyong tanggapin. Sa pangalan ni Yahweh, pagpapala inyong tanggapin. Ayan po ang salita ng ating Panginoon. Ayan, so Amen. So praise God. Purihin po ang salita ng Panginoon. Mari na po tayong umupo. Ayan, sa lahat po ng viewers po natin sa online, good morning po sa bawat isa po sa atin. Ayan, inuulit ko po ulit, paki-mention po natin ang ating mga friends. Ayan, maari po bang ilabas po natin saglit ang ating cellphone. Ayan, and 1 minute lang po. I-share po natin ang ating live and mag-comment na rin po tayo, mention na rin po natin friends. So, hintayin ko po kayo in 1 minute. Ayan. So, habang tayo po ay nag-share, ay announce lang po, continue pa rin po ang ating mga DVB, ay KB Eskwela sa bawat barangay. So, sa lahat po ng mga nais makibahagi, pakicontact lang po sa Ate Jo, ayan, sa Vintinilla, Nilumbot, sa Gagasangan, Malanay, tuloy-tuloy pa rin po sa Banawang, sa Vintinilla, ayan, sa Villa, pati po sa Dagupan. Ayan. So praise God po dahil patuloy pa rin ang ating gawain, tunay ng Diyos ay at buhay po. Ayan. And then also, tuloy-tuloy pa rin po ang ating TMA sa Nilumbot po, every Wednesday po, I think 7 p.m. Tama po, Ate Jo? Sa Banawang po, every Sunday, 3 o'clock to 5 p.m. And then dito din po sa ating main campus sa Sapang, continuous after service po. Ayan. So, sa mga nais po pa pong mag-enroll, sa mga gusto po palang humabol, message nyo lang po kami. And also, ang ating prayer meeting, dito po tuloy-tuloy pa rin po every Tuesday night, 6 p.m. And sa Banawang, mayroon din po tayong prayer meeting every Friday, 6 p.m. din po. And also, mayroon din po tayong mga life group. Sa lahat po ng wala pa pong life group, pwede nyo pong kaming i-message. Pwede rin po sa GC. Paki-inform na lang po para sa ganun. Sabay-sabay po tayong lalago. Ang bawat isa ay sabay-sabay at wala pong iwanan. Amen po. Amen. So ngayon po, tayo po'y darako sa testimony. Sino pong naniniwala na ang Diyos ay may ginagawa sa kanyang buhay? Sumigaw ng Amen. Amen. So, parang kukontest. Sino pong naniniwala na siya pinagpala ng Panginoon? Sumigaw naman po ng Amen. Amen. So, sa pamamagitan po ng ating mga testimony, tayo rin po ay makakapagpuri sa ating Panginoon. So, tunay God is good. And all the time, God is good. Naniniwala po ako na bawat panalangin po natin tinutugon ng Panginoon. Sa pangunahan ko na po, ako po yung nagpapasalamat sa Panginoon kasi tunay nga na ang prayer is powerful. Amen po. Praise God po kasi sa tagal na rin po namin sa prayer meeting sa Banawang, lagi po namin pinagpipray talaga po yung mga kalalakihan po natin, yung mga life group ng mga kabataan, life group ng ating mga tatay, pati mga kids. Praise God po kasi ngayon is continuous na po ang kanilang life group, pati sa mga tatay. And nakikita po na ang paglago tunay nga na ang Diyos po ang kumikilos. Amen po.
So patuloy lang po natin ipag-pray ang ating mga kapatiran. Wala pong imposible sa ating Panginoon. And wag po tayong mawawalan ng pag-asa. Dahil ang salita ng Diyos ay totoo at hindi po babalik sa Kanya nang wala pong nangyayari. Amen po. Patuloy niya tayong binabago. And then, praise God, natutuwa po ako sa mga kabataan po natin ngayon sa Banawang kasi talagang gusto na po nilang matuto sa instrument. Praise God po. Then, mayroon yung one time, sabi nila, ate, pwede na po ba kaming tumugtog? Ang tanong ko sa kanila, ang tanong, nagde-devotion ba kayo? Sabi ko. So, sabi nila, ate, kahit i-check mo. Ayan, di ba? So, nakakatuwa kasi yung may love sila sa word ng Panginoon. Amen po. So, yun, praise God sa kabutihan niya and sa patuloy na paggamit niya sa bawat isa sa atin. So, sino pa po ang nais ibahagi ang ginawa ng Diyos sa kanyang buhay? Meron pa po ba? Or any announcement po? Hello po. Meron pa po bang hahabol sa ating testimony? Mukhang antahimik. Hello po. God is good. God is good. And all the time. God is good sa lahat ng oras. Mabuti ang Diyos. Amen. So, tiyatawagan ko si Irish. Ayan. So, testimony ko lang po yung mga nangyari kahapon na activity. Ayan. So, unang-una yung sa Cave Eskwela po sa Malanay. And glory to God kasi yun nga po, kahit ilang dekada nang hindi ako nakaka-join ayan, sa pagtuturo doon, grabe pa rin yung kabutihan ng Panginoon kasi andyan talaga yung talagang gigisingin ka niya. Ayan. Talagang kung ano yung ministry mo talagang ibabalik niya yan sa'yo. Ayan. So, nung time na yun talaga, before ako pumunta doon sa Malanay, pinag-pray ko doon talaga kasi syempre, parang bago lang ulit sa akin, ganun. Kasi medyo matagal din po akong hindi nakapagturo doon. Ayan, at nakapag-assist. Ayan, so kahapon, yun nga po, nag-start ulit po kaming pumunta. Ako po pumunta doon. Ayan, although sila Joy, nagtuturo na doon. Ayan, so grabe kasi talagang yung mga bata, andun pa rin talaga yung kauhawan nila. Ayan, and then talagang yung talagang gusto nilang makinig. Pero yun nga, parang medyo siguro kulang lang ng natatawag sila, ganun. Pero God is good pa rin po dahil yun nga po kahapon nagkaroon ulit ng Cave Eskwela doon sa kila Nanay Nida, ayan, at saka kila Tito Eddie po, ayan. And then, nagpapasalamat po kami dahil yun nga po andun yung protection ng Panginoon kasi kahit sobrang init, ayan, di ba ngayon mainit yung panahon, pero hindi talaga hayaan ng Panginoon na mahirapan ng mga anak niya. Ayan. So, yun po, bumalik ulit po yung ministry. Hopefully na tuloy-tuloy na yan ng walang doubt. Ayan. And yun, hindi na tatalikod. Ayan. Kundi talagang, tuloy-tuloy na po yan. Ayan. So, yun lamang po. And glory to God po. Ayan. Baka mayroon pa pong gustong humabol sa mga bagong dating po. Amen. So, praise God po sa buhay ni Sister Irish. Ayan. So, alam ko, excited na po ang bawat isa. Pakilabas po ang ating mga notebook. Ayan. BNB, Bible, Notebook, and Ballpen. Siyempre, para hindi po natin makalimutan yung message ng ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. Yan po, so tinatawagan ko na po ang ating pastor, Pastor Benjo Carganilla. Okay, good morning po sa bawat isa.
Andyan. Magandang umaga po sa bawat isa na narito na handang makinig ng salita ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po Diyos sa araw na ito. Lord God, thank you Lord God for an open heart, Lord God, and open mind that as we receive your word, Panginoon, dalangin namin o Diyos na ito nawa ang magbigay ng pagbabago sa buhay po ng bawat isa sa amin, Panginoon. Salamat po Diyos. Sa iyo namin binibigay ang pinakamataas na papuri at pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. So sa mga Bible po, buksan po natin ang Bible natin sa James chapter 1. Okay, it's a famous verse. Lagi na po natin itong naririnig. Famous verse. Yung iba kino-quote pa natin ito, di ba? Lagi natin itong binabasa at minsan marami tayong mga verses na naku-quote from James chapter 1. Okay, hintay lang po natin sandali. Okay. So, yan po. Next po. So, ang kwan po natin is, ang declaration natin ngayon sa bawat isa natin, you are victorious. Sabihin po nyo sa katabi nyo, tingnan nyo siya mukha sa mukha. You are, sabihin niyo po sa kanya with conviction, okay? You are victorious. Ikaw ay mananagumpay. Okay, sa Tagalog po ay mananagumpay. Ito po ay from the book of James. Okay, konting background, kilalanin natin si James. Sino si James? Siya po ay, nung siya ay, sa book of Acts, siya ay pinatay, martyred, during the persecution period. Okay, so sinong po nagkuhan sa kanya? Kasama mga kababayan din niya. Okay, mga kapwa niya, Hudyo. Bakit? Kasi nakita nila because okay. So si James po, he saw Jesus. Nung kasama si James po pala, para sa impormasyon po ng iba, siya mismo ay kapatid ng Panginoong Yesus. Siya ay kapatid sa ina. Okay, sila po ay magkapatid sa ina kay Maria. Isa siya sa mga kapatid ng Panginoong Yesus. Maraming kapatid ang Panginoong Yesus nung nandito po siya sa lupa. Marami siyang kapatid sa ina. So isa si James. Nung buhay pa si Jesus, hindi pa siya mananampalataya, hindi siya naniniwala sa Panginoong Yesus. Sa halip, siya yung mga kapatid niya noon, di po ba mababasa niyo sa Bible, sila yung parang nagpe-persecute pa kay Jesus nung nandito pa siya sa lupa. Pero nung nabuhay ng muli ang Panginoon, doon po siya nanampalataya. Okay, doon niya nakita yung kapangyarihan ng Panginoon. At sa Book of Acts, kung makikita po ninyo, sa bilis ng growth ni James, siya yung isa sa mga council. Siya yung naging isa sa tagagawa ng desisyon doon sa problema na dumating sa church. May nangyari kasing problema na parang nagugulo ang church noon. So si James, isa siya sa mga council. Naging isa na siya kasama ng mga disciples na naging decision maker kung ano ang magiging desisyon, kung ano ang gagawin. Actually, sa Book of Acts, siya yung head nung council na yon, nung time na yon. Okay? Siya ang naging head nung council. Okay? So, sa pagdeklara niya po ng patungkol sa Panginoon, he was martyred. Sabi dito, he was pushed from the pinnacle of the temple. And then, nahulog siya. Hindi pa rin namatay. So, ang ginawa, binato na lang siya. Hanggang siya ay finally hitted by a wooden club to the head. So, hindi pa rin namatay. Nahulog, binato, tapos hindi namatay, pinalo na lang. Okay? So, ganun katibay si James. Ganun katindi yung pagka-martyr sa kanya. Okay? Halos lahat ng mga disciples po na nasa Book of Acts, dumaan sila sa pagka-martyr. Isa din ito si James. Okay? So, bakit po sinulat ni James ang Book of James? Ito po. Sino yung kanyang audience? Sabi po niya, sa verse 1, hindi ko na ilagay dyan. Sabi niya doon is, basahin ko ba dito sa aking Bible? Bakit niya ito sinulat at para kanino? Sino yung main audience niya? Bakit ginawa niya ang Book of James chapter 1? Okay. Hindi ko na ilagay yung verse. Basahin ko po sa Bible.
Sandali lang po ah. Okay, James chapter 1. Okay. Sabi ni James, James, the servant of God and of Jesus Christ, to the 12 tribes which are scattered abroad, greetings. Okay? So, kanino po niya sinulat ang Book of James? Ang unang audience niya, yung mga taga-Israel. Ang sabi doon, yung mga 12 tribes na kumalat. Ang ibig sabihin po ng kumalat na yan is diaspora. Ayan. It came from the word diaspora. Ang ibig sabihin po ng diaspora, yung mga Israelita na nagkalat sa iba-ibang mga lugar. Okay? So, sila ang sinulatan ni James. Kasi ang nasa Israel, bakit kailangan sulatan ni James? Ang nasa Israel lang po kasi that time, 2 tribes lang ng Israel. Okay? Yung Judah at si Benjamin. Sila lang yung naiwan sa Israel. Lahat kasi nahati ang kingdom sa dalawa, Northern and Southern Kingdom. Yung Northern Kingdom, sila yung kumalat. Yung Southern Kingdom, sila yung natira sa bansang Israel. Okay? So, salamat. Okay? So, kaya po, merong tinatawag na diaspora. Kung maalala nyo sa Book of Acts, nung sila po ay napuspos ng banal na espiritu, sila ay nagsalita sa iba-ibang wika. Ang kinakausap nila noon, yung mga disciple, nung nagsalita sila sa iba't ibang wika, kasi that time, yun ay Pentecost, yun yung panahon ng piyesta na yung mga Israelita na nasa ibang lugar, kahit nasa ibang lugar na sila, kahit sila hindi nakabalik sa bansang Israel, bumabalik pa rin sila para sumamba sa Jerusalem. So that time, galing maraming mga taga-Israel na napunta doon sa Jerusalem at sila ay pumunta doon para sumamba. Kaya kaya sila, yung mga taga-Israel na yun, may iba-iba na silang language. Kung sila ay napunta ng Saudi, syempre may mga Arabian dyan. Kung sila ay napunta siguro, may galing din ng Amerika na mga Hudyo, hindi ko lang kung may Amerika na, wala pa pala, okay? So, nung panahon na yun ay, basta ang mahalaga, mayroon sila iba't ibang language na pinanggalingan nila. Kaya sa Book of Acts, nung nagsalita sila sa iba't ibang wika, nagtataka sila, bakit alam nila yung language nila? Hindi naman sila pumunta dun sa kanilang bansa. Okay? So ngayon po, si James, yun ang sinusulatan niya. Yung mga Israelita na napunta sa iba't ibang mga lugar. Okay? Na naging Kristiyano na. Okay. Siguro ito yung mga naging Kristiyano sa Book of Acts. Possible lang po, ano? Assumption ko lang, okay? Hindi ko nabasa mabuti. Pero assumption ko, yung mga nasa Book of Acts na naging Kristiyano, sila rin yung mga nasa ibang mga lugar na, nung nandun na sila sa ibang lugar, nakakaranas sila ng persecutions. Nakakaranas sila ng matinding persecutions at kailangan nila ng encouragement galing kay James. So itong mga Israelita na to, nakalagay po dyan, next. Nakalagay dyan, yung mga Israelita na yan na nakalat, sila po ay naging mayaman sila, naging adoptive sila. Next po. Okay? So yan, para sa diaspora, ayan, yung mga Israelita na napunta sa ibang mga lugar, sila ay naging mayaman. Okay? Then, bakit niya ginawa yan? Yan, to encourage the Jewish Christians during the time of persecutions. Kasi nasan sila? Nasa iba-ibang mga lugar sila. Wala sila sa Jerusalem. Okay? Napunta sila sa iba-ibang mga lugar at sila yung ini-encourage ni James. Kasi it is a time, nung panahon na yun, ang persecutions, napakatindi. Kung sa iba, di ko lang kung masisearch ito, meron akong book noon na gustong-gustong binabasa sa panahon ng Bible School namin, yung The Book of Martyrs. Nabasa ko dito kila Inay. Di ko alam kung meron pa sila. Tuwang-tuwa, nai-encourage ako habang binabasa ko yung mga yun. Nakikita ko kung paano na martyr or kung paano persecute ang mga disipulo noon. Na sa ngayon, ang persecutions lang natin ngayon ay walang mga sali-salita lang, di ba? Sabi-sabi lang minsan yung mga persecutions natin. Pero noon, mas matitindi ang persecutions nila. Ang isa ako isa ako sa na-encourage mabuti yung kay Andrew. Kasi nung ipapako siya sa cross, sabi niya, nag-ayaw niya, hindi siya pumayag. Wag naman, wag niyo kong ipako sa cross. Sabi niya, kasi ayaw kong maging katulad ng Panginoon sa kanyang pagkamatay. Ang hiniling niya, nag-request siya, pwede X na lang. Di ba? Nag-request siya kung anong gagawin sa kanya. So, pwede mag-request, ipako niyo lang ako sa pa-X.
Huwag sa cross kasi ginagalang niya yung cross. Okay? Ayaw niyang maging katulad ng Panginoon sa kanyang pagkamatay. O, yun ang ginawa sa kanya. Siya itinali sa cross, sa pa-X. So, ganun po ang mga noon. Ganun ang persecution. Napakabigat na mga persecutions that time. Pero sila James, naggawa pa rin nilang mag-encourage. Sila ay nagbigay ng encouragement sa mga kapatiran. Tingnan po niyo sinabi ni James. Ano dapat ang reaction natin sa persecutions and temptations? Verse 2. Ano sabi niya? Next po. Okay. Next pa. Ito. Tingnan po ninyo. Ang sabi? Next slide. Ayan. Okay. Sabi dito, anong dapat na reaction mo pag ikaw ay merong persecutions? Ang sabi diyan, my brethren, count it all joy when you fall into diverse temptation. Okay? So sa ibang version, sabi dito, consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. So ang sabi ni James na reaction mo dapat sa bawat persecutions na darating sa iyong buhay ay count it all joy. So ito po yung shinare ko kagabi, parang doon sa kina Brother Roland, yung word na joy, kasi minsan ang joy, minsan nawawala sa puso ng bawat Kristiyano. Alam niyo po, minsan ang mga Kristiyano, anong mas prefer nila minsan? Minsan nagiging mas prefer nila yung salitang happiness. Okay? Magkaiba si joy at si happiness. Happiness po is nakadepende siya sa mga bagay. Meron siyang pinagdedependehan. Masaya ka kasi, ayun. Meron siyang pinagbabasihan. Masaya ka kasi marami kayo. Di ba? Masaya ka kasi marami kang pera. Di ba? Masaya ka kasi marami kang yan. So, ang happiness is dependent sa mga bagay-bagay. Pero ang joy, kakaiba siya. Okay? Ang joy, hindi ka nakadepende kung anong meron sa paligid mo. Hindi ka nagagalak dahil masaya sa paligid. Hindi ka rin nagagalak dahil meron kang something. Basta it is a gift from God, yan ay binigay ng Diyos, nilagay ng Diyos sa puso ng bawat Kristiyano, meron kang joy sa puso mo. Si Joy, hindi siya mawawalan. Joy, pangalan niya, di ba? So, kahit anong gawin mo kay Joy, hindi mawawala yung joy niya, di ba? So, ano mang pagsubok sa buhay niya, kasi maganda pala ang pangalang Joy. So, ang kagalakan po, wag niyong aalisin sa puso ninyo, kasi it is a gift from God. Ang joy po, iba sa happiness, tandaan ninyo. Hindi niya sinasabing magsaya ka kapag ikaw ay nasa temptation. Ang sabi niya, magalak ka. Okay? So, magalak ka sa gitna ng mga temptations. So, ang sabi dito, count it all joy. And next slide po, ang sabi dito, when you fall into diverse temptation. Ano ibig sabihin ng diverse? Diverse is iba-iba, different. Okay? Ang sabi dito, sa Tagalog kasi ang nakalagay ay tukso, di ba? Or pagsubok ang nakalagay doon sa Tagalog. Pero sa English po is temptation, diverse temptation. Ganito po ang sitwasyon. Tayo po na mga Kristiyano, sabi ni James, magalak ka kapag ikaw ay nahuhulog, ikaw ay nasa, when you fall into diverse temptations. Ganito po yan. Yung iba kasi akala nila, dapat ba akong magagalak pag ako ay tinutukso? Parang gano'n, di ba? Parang gano'n ang dating. Matutuwa ako pag ako ay natukso or nahulog sa pagsubok na to? Hindi po gano'n ang ibig sabihin yan. Yung fall diyan, hindi po yung fall na nahulog ka na. Hindi yung fall na bumigay ka. Okay? Sabi kasi sa English kasi, count it all joy when you fall. Yung ang dating parang bumigay ka na. So, dapat ka bang magalak pag ikaw ay bumigay na sa pagsubok or sa tukso? Hindi po yun ang ibig sabihin yan. Ang ibig sabihin po niyan, tayo po na mga tao, mga Kristiyano, nasa gitna tayo ng iba't ibang klase ng pagsubok sa buhay. So, magalak ka pag ikaw ay nasa gitna nun. Kasi bakit? Kaya mong magpatagumpayan yon.
Okay? Ang daming pagsubok sa buhay. Ang daming iba't ibang klaseng temptation. Iba't ibang klase ang kulay. Yung iba nakilala mo na. Yung ibang temptation hindi mo pa kilala. Di ba? Yung iba napagtagumpayan mo na. Yung iba nahulog ka kasi hindi ka pamilyar. Di ba? Hindi mo alam, ay pagsubok na pala to. Di ba? So nadaya ka, nadeceive ka. May mga ganyang klase ng temptation. Nag-fall, natalo ka minsan kasi hindi mo pa alam. Di ba? So, possible na mangyari yon. Pero ang sabi ni James, dapat magalak ka pa rin. Okay? Kasi iba't ibang klase yan. Iba't ibang klase ang pagsubok. Ang tukso or pagsubok or temptations, hindi lang iisa ang kulay. Hindi lang iisang part ang temptations. Marami siya. Okay? Iba-iba. Sabi mo sa katabi mo, napakarami niyan. Okay? Napakaraming temptation. Pero ang sabi ni James, ang dapat na maging reaction mo, magagalak ka lang. Yun ang pinakamagandang reaction na pwede mong ibigay. Yun ang reaction na dapat mong maging ibigay. Okay? Sabi rito, sa 1 Timothy chapter 3 verse 12 ito. Sabi niya, indeed, all who desires to live godly in Christ will suffer persecutions. Okay? So, yan po. So, lahat ng mga tao na nag-iisip or lahat ng Kristiyano na gustong mag-desire na maging godly sa Panginoong Yesus, ano mangyayari sa kanila? They will suffer persecutions. Sa ayaw at sa gusto mo, pag pinili mo na mamuhay ng ayon sa salita ng Diyos, na mamuhay ng maka-Diyos, sa ayaw at sa gusto mo, you will suffer persecutions. Okay? Meron at meron kang matatanggap na persecutions. So, kasama po yan. Sabi dito, diverse means there are different kinds of temptations. Kasama dyan ang persecution and trials. Magkasama po yan. Iba't ibang klase ng temptation na pwedeng dumating sa ating buhay. So, pero ano man ang dumating, ang sabi dito, ang perfect reaction mo dapat ay magalak ka. Hindi mo yan dapat hindi ka dapat malulungkot or hindi ka dapat madi-discourage kung sakali man nangyari na tayo ay natalo minsan, bumagsak minsan, ang suggestion lang is magalak ka pa rin, kaya mo pa rin lumaban. Okay, hindi pa tapos ang laban. Nagsisimula ka pa lang. So, sabi dito, sa verse 3, knowing this, ano mangyayari after the trials of faith? Ito po. After the trials of your faith, ito po mangyayari. Siya ay magkakaroon ng, anong magiging resulta niya? Trials work out our patience. Ang trabaho ng trials, wino-work out niya. Ano ibig sabihin po ng workout? Tinatrabaho niya. Pinapalakas niya yung patience. Saan natin madalas marinig ang workout? Sa mga gym, di ba? Yung iba, maraming mga tao, nasaan si Juan? Andun, nagwo-workout sa gym. Anong ginagawa niyang workout? Nag-exercise siya. Pinapalakas niya yung kanyang muscles, pinapalakas niya yung iba't ibang part ng kanyang katawan. Yun ang ibig sabihin ng physical workout. Pero ang trials, ang ginagawa niya, pinapalakas niya din ang patience sa buhay mo. Okay? Yan po minsan, kahit ngayon, tingnan niyo po, kahit sa anak namin minsan, napapansin namin, ang patience ng mga bata, napaka-iksi, di ba? Ang napaka-iksi ng patience ng mga bata, hindi lang mga bata, minsan pati matanda, di ba? Ang patience natin, ang minsan masyado ng maiksi. So alam niyo po, ang trials, siya ang pangpatatag ng patience. Siya ang magpapalaki ng inyong mga patience. May kilala ko noon, kasamahan naming pastor, grabe ang patience niya. Kahit inis na lahat sa paligid niya, pero siya relax lang. Okay? Yung kasamahan naming pastor noon. Parang hindi mo siya makikitang magalit noon. Okay? Yung kasama naming pastor noon. So, yun ang pag-patience ang pag-uusapan siya ang example. Okay pa? So, yan po. Trials work out patience. Always remember that God is always, ano po? On time. Sabi mo sa katabi mo, on time si Lord. Ayan. Hindi siya nalilate. Bakit kailangan minsan maghintay ka? Bakit kailangan para matuto ka ng patience? At pag natuto ka ng patience, then kumikilos ang Panginoon. Kasi ang ating Diyos, He is always on time. Ang katulad niya isang agila. Ang ating Diyos katulad ng agila. Alam niyo po ang training ng agila? Tuwang-tuwa ako.
Pagtuturuan niyang lumipad ang kanyang anak, aalisin niya lahat ng pinagtitiwalaan ng anak doon sa kanyang nest. Lahat ng comfort doon sa nest, aalisin niyo ng kanyang magulang. Para si baby eagle ay tatalon siya. At pag tumalon na siya, babantayan siya ng kanyang magulang. Nakabantay din sila. Tinitingnan nila pag to the point na babagsak na nakita nilang hindi pa talaga kayang lumipad, kinukuha sila just in time. Sa tamang panahon lang, sa tamang oras, para hindi siya malaglag. And then, iaakit na naman siya ng magulang niya, ililipad na naman sa mataas, tapos bibitawan na naman. At nakabantay palagi yung agila. Si Mama Agila at hindi pala si Mama. Si Daddy Agila. Okay. Si Mama Agila, konting trivia. Okay, napanood ko lang po ito, nakita ko lang. Si Mami Agila pala at si Daddy Agila, bago sila ang pagliligawan pala nila, si Mami Agila maghuhulog ng something. Si Daddy Agila naman, hahabulin niya yun. Kung nakuha niyan bago bumagsak sa lupa, may in love si Mami Agila. Doon lang yung time na magsasama sila. Okay. So pag na-trade ng mabuti si Daddy Agila. So yun pala lagi ang ginagawa nila. Ang purpose pala nun, pag nagkaroon pala sila ng anak, si Mami Agila, ang lagi niyang gagawin, iuhulog niya yung kanyang anak. Ang trabaho ni Daddy Agila, nandun pala siya sa kwan, nakabantay lang. Para just in time, bago bumagsak yung kanyang anak, pahabulin niya. Okay? So, ganun pala ang trabaho ni Daddy Agila. Okay ba? Konting trivia lang. So, ganun din ang ating Diyos. May mga panahon minsan, hinahayaan ka lang ng Diyos na bumagsak ka ng bumagsak minsan. Pero just in time, kaya kang habulin ng Diyos. Kasi hindi siya nalilate. Ay ba? Hindi siya nalilate sa kanyang oras. So, ang ating Diyos, ito po, sa ating pananampalataya, tried and tested faith develop our patience. So, pag ang ating pananampalataya ay tried na and tested, anong nangyayari? Nagkakaroon ka ng patience. At ito pong magiging resulta. Pag nagkaroon ka na ng patience, it is a chain reaction. Pag na-develop ang faith mo, na-tried ang faith mo, na-testing ang faith mo, magkakaroon ka ng, patience. Ano pong mangyayari sa atin? Magkakaroon ka ng patience. At pag may patience ka na, mayroon na naman siyang magiging resulta. Ano yon? Verse 4. Tingnan po ninyo. Okay, ano pong nakalagay dyan sa verse? But let patience have her perfect work, that ye may be, tatlo po, perfect, entire, wanting nothing. Yan ang tatlong resulta ng patience. Pag meron ka ng patience, susunod yan. Ikaw ay ikaw ay magiging perfect. Ikaw ay magiging entire, ibig sabihin buo. And higit sa lahat, wanting nothing. Ang illustration nito, ang wanting nothing ito ay para kang isang lamesa. Alam niyo po yung lamesa? Ilan kadalasan ang paa ng lamesa? 4, di ba? Pero ang gusto ng Diyos, isa lang. Isa lang ang pagtitiwalaan mo. Yun ang ibig sabihin po ng wanting nothing. Minsan ang ating Diyos kasi marami tayong reserve sa buhay natin, di ba? Marami tayong mga what if, ayan, sa ating mga buhay. Pero ang Diyos minsan inialis niya lahat ng pinagtitiwalaan mo kasi gusto niya isa lang ang pagtitiwalaan mo. Isa ka lang nakadependent ka lang sa Kanya. Yun ang ibig sabihin ng wanting nothing. So kailan po mangyayari yan? Pag na-develop na ang patience mo. Pero it is a chain reaction. Na-try ang faith mo, na-testing ang faith mo, magbubunga siya ng patience. At pag nagkaroon ka na ng patience, magiging perfect ka na, magiging entire, and you will have this kind of faith, yung wanting nothing. Ang pananampalataya mo na lang ay nasa Diyos. The goal of this temptation na ito is to make us mature and perfect. It develops our stamina and makes us the stronger than before. Ayan, nagiging mas malakas ka kaysa dati. So, mag-evaluate kayo ng konti sa panahon na to. Kung ilang taon na tayong Kristiyano, sino ang 20 years pataas? Pagtaas pong kamay. 20 years pataas ng Kristiyano. Ayan. Pababain natin. 10 years pababa. 10 years pababa pa lang na Kristiyano.
Okay? So, tignan nyo yung buhay nyo noon. Sa buhay nyo ngayon. Ikumpara nyo. Sinong mas malakas? Sinong mas matibay? Kung hinarap nyo lahat ng pagsubok, kung hinarap nyo lahat ng temptation sa buhay nyo at hindi nyo tinakasan, masasabi kong ang galing-galing nyo na ngayon. Napakalakas nyo na ngayon. Kasi yun ang trabaho ng trials. Ikaw ay gagawin niyang mas malakas kaysa dati. Kakaiba ka na kaysa sa dati nung ikaw ay unang naging Kristiyano. Ang kagandahan po dito, kahit sabi po doon, kahit iba-iba ang temptations, ang sabi ng verse 5 ito. Anong sabi diyan? If any of you lack wisdom, kung kulang ka ng kaalaman, kasi sabi doon, iba-ibang klase ang temptation. Ibang temptation, hindi mo pa kilala, hindi mo alam, hindi mo pa na-encounter yung temptation na yan. First time na dumating sa buhay mo yung ganyang klase ng temptation. Ang sabi ng verse 5 ay ito, if any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraid it not, and it shall be given him. Okay? So yan, anong sabi diyan? If any of you. Kung meron man sa inyo kulang, hindi nyo alam ang gagawin yan sa temptation na yan na dumarating sa iyo, ang sabi ng James, humingi ka lang ng wisdom sa ating Panginoon. Kasi hindi mo rin kaya yan sa iyong sariling kakayanan. Hindi ka mag-isang magtatagumpay sa temptation. Kailangan mo ang tulong ng Diyos. Kailangan mo ng wisdom na galing sa ating Diyos. Wisdom is what we need to succeed in every areas of life. Ang wisdom, yan ang kailangan mo sa bawat area ng buhay mo. Anong purpose ng wisdom? Ang ating Diyos, ang maganda po rito, ang ating Diyos, nagbibigay siya ng wisdom at wala siyang panunumbat. Yan po yung sinasabi yan, upbraid it not. Okay? Hindi siya nanunumbat. Pag binigay niya, binigay niya. Hindi siya bigay-bawi. Okay? Hindi siya yung pag nagbigay, ay masama ka, babawiin niya. Hindi po ganon. Okay? Ang ating Diyos, hindi siya ganon. Pag binigay niya na sa yung blessing na yan, binigay na niya. Bakit nawawala minsan? Hindi ang Diyos ang kumuha. Sino? Sinong kumuha? Siyempre, yung kalaban, di ba? May tagakuha. Hinayaan mo lang. Nagbigay ka lang ng way, pinapasok mo siya sa buhay mo. Kaya niya nakuha yung bagay na yan. Pero ang Diyos, hindi siya bigay-bawi. Pag binigay niya, binigay niya. Binigyan ka ng health, binigay, sa'yo na yan. Sino may kasalanan, ba't nawala? Minsan tayo rin. Okay? So, ang ating Diyos, pag nagbibigay, hindi po siya bigay-bawi. At ang sabi rito, ang ating Diyos, He gives liberally. Alam niyo po yung ibig sabihin ng liberally? Ang ating Diyos, He gives like this. Hindi siya ganun magbigay, yung paumit-umit. Ang ating Diyos, pag siya ay nagbigay, halimbawa, humingi ka ng wisdom sa Diyos, hindi ka niya bibigyan ng konting wisdom. Ang ibibigay niya sa iyo, abundant wisdom. Okay? Kasi ang ating Diyos, hindi siya nagbibigay ng pakunti-kunti. He gives liberally. Ganun, open hand, pag siya ay nagbibigay. Amen po? So when you ask wisdom, ang ibibigay niya sa iyo, wisdom, at talagang grabing wisdom ang ibibigay niya sa iyo. Kaya lang may warning. Verse 6, anong warning? But let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavereth is like the wave of the sea driven with the wind and tossed. So pag ikaw ay hihingi, alisin mo ang, doubt. Ayan, yan ang malaking problema. Humingi ka ng wisdom sa Panginoon, tapos magdududa ka, Lord, ito ba talaga yon? Di ba? Ito ba talaga yung gusto mong ibigay sa bawat sa amin? So nagdududa ka, hindi yun darating. Yung hiningi mong wisdom, hindi siya darating. So ito po, mag-skip tayo ng konti. Sige pa. Yan, okay? So ganito po. Ang sabi rito, blessed is the man that endures temptation, for when he is tried, he shall receive a crown of life, which is the Lord has promised to them that love Him. Okay, sabi rito, blessed is the man. Mapalad ang tao na endured, nagtagumpay. Okay, sa ibang version, nagtagumpay. Mapalad ang tao na nagtagumpay sa pagsubok. Sino yung mapalad? Yung nagtagumpay. So sabi kasi ni James, in-encourage niya tayo, dapat magalak ka pag may pagsubok. Ngayon, kung may pagsubok, nagtagumpay ka, ikaw ay mapalad. Ang salitang
isang salitang blessed po dito, ibig sabihin nito sa Greek po is makarios. Narinig niyo na po ang word na makarios? Sino pong nakarinig na ng makarios? Okay? Magandang pangalan to, makarios. Kung magkaanak kayo, makarios. Okay. Ibig sabihin po ng makarios is, sa salitang kanto, ito yung salitang kanto po, kinaiingitan. Yun ang ibig sabihin ng blessed na ito. Okay. Ang ibig sabihin ng makarios ay sobrang dami ng blessing mo na kinaiingitan ka. Yun ang ibig sabihin po ng makarios. Okay? So, mapalad ka, makarios ka kapag ikaw ay nagtatagumpay sa pagsubok. Sapagkat sabi rito, pagkatapos kang makasubukin, ano mangyayari? You shall receive the crown of life. Ayan. Pag ikaw ay nagtagumpay, ikaw ay tatanggap ng korona ng tagumpay. Ang sabi rito, ito ay pangako ng Diyos sa lahat ng nagmamahal sa Kanya. So, bawat isa sa inyo, you have a crown of life. Sa pagdating ng araw, pag salubong natin sa Diyos, lahat tayo may matatanggap na reward. Depende kung ilang temptation ang napagtagumpayan mo. Okay, sinong magbibilang ngayon? Gaano na karaming temptation ang napagtagumpayan na natin? Baka ganun na. Kung napakarami na, siguro ang taas na ng crown mo, di ba? Kasi bawat temptation is crown of life. Siguro grabe, ang laki na ng iyong crown kung naparami mo ng napagtagumpayan. Pero kung kunti pa ang napagtagumpayan mo, siguro yung crown mo mga ganyan lang kaliit, di ba? Pagdating ng araw sa awarding sa langit, baka ganyan kaliit ang crown mo kasi kunti lang ang pinagtagumpayan mo. So, ang masasabi ko ngayon, magsimula ka ng mag-overcome ng mga temptations. Ano namang mga temptation na yan sa buhay mo, kailangan mo siyang i-overcome para mas at least, kasi bawat temptation na ma-overcome mo, meron kang crown of life. So yan ang matatanggap mo, ang awarding niyan, pagdating mo sa langit. Pag magkikita-kita na tayo sa langit, you shall receive that crown of life. Tandaan ninyo, ang temptation hindi galing sa Diyos. Ano po yung nakalagay diyan? Saan galing ang temptation? Sa kaaway. Okay? So, temptation comes from the enemy. Ang goal ng enemy, bakit kanya tinitempt? Ayan, para mag-fall away ka, mapalayo ka sa Diyos. So, tandaan ninyo, ang temptation hindi galing sa Diyos. So, sabi rito, next, tandaan nyo ito, note, you cannot cast out temptation. Hindi mo siya pwedeng i-cast out. I cast out you, temptation, in the name of Jesus. Layuan mo ko. Hindi siya lalayo. Okay? Hindi lalayo ang tukso. Kaya mali yung kanta ni Imelda Papin. Siya ba kumanta nun? Hindi ko alam eh. Sabi niya, tukso, layuan mo ko. Yeah? Hindi niya gagawin yun. Okay? So sabi rito, to him that overcome, I will grant to sit me in my throne, even as also overcome and sat down with my Father in His throne. Nasa Revelation po yan. Sabi ni Jesus, sa Kanya na magtatagumpay, pauupuin ka ng Panginoon kasama sa Kanyang trono, sa trono na binigay ng aking Ama. So, ibig sabihin, ikaw ay nakatalaga na magtagumpay. So ngayon, ito ang question. Paano ba natutukso ang tao? Paano ka natutukso? Tingnan natin sa James chapter 1, verse 13 to 15. Next. Yan. Let no man say, tandaan po niyo ito when he is tempted, that I am tempted of God. Huwag sabihin ni naman na pag siya ay natutukso, na siya ay tinutukso ng Diyos. Kasi minsan may narinig akong ganyan tinutukso ako ng Diyos. Hindi mangyayari yan. Hindi ka tutuksohin ng Diyos. Okay? For God cannot be tempted with evil, neither tempted he any man. Hindi ka tinutukso ng Diyos. Biblical po yan. Okay? Verse 14, ito po. Bakit natutukso ang tao? Verse 14, but every man is tempted when he is drawn away of his own lust. So, bakit ka natutukso? Yung sarili mong lust. Okay? Kaya ka natutukso sa isang bagay kasi meron kang lust dun sa bagay na yon. Halimbawa, kung meron kang tukso, bakit ka natuksong uminom? Kasi may lust ka ng pag-inom. May sarili ka pang desire ng pag-iinom sa puso mo. Ba't ka natukso magsugal? Kasi meron pang something sa puso mo. It is your own lust na nagiging dahilan, naghihila sa'yo. Okay? Yan ang humihila sa'yo palapit.
Parang kwan yan. Yun ang magnet mo. Yung lust mo, yun ang magnet. Okay? Na naglalapit sa iyo sa temptation. Okay? So then when lust has conceived, it bring it forth sin, and sin when it is finished, bring it forth death. Itong illustration ko sa verse na yan. Ito po. Tingnan ninyo. Isa pa. Yan. Okay? Yan po yung 13 to 14. Nasabi diyan, yung sarili mong lust, yan ang nagiging dahilan kung ba't ka natutukso. Ba't ka natukso dyan? Yung lust mo. So ang susi, para hindi ka matukso, alisin mo yung lust na yan. Ipag-pray mo sa Panginoon na maalis yung lust na nasa puso mo. Ano mang kahinaan mo, alam mo naman yung sarili mo, di ba? Alam naman natin ang ating sarili. Kilala natin ang ating mga sarili, saan ka natutukso. So alisin mo yung lust mo dyan. Alisin mo yung desire mo dyan. Kasi sa ayaw at sa gusto mo, mahihila ka dyan. At ang matindi, pag yung bumigay ka sa lust, in-imagine mo na, ang tawag susunod kasi sa lust, yung desire mo, ang susunod dyan, conceive. Anong conceive? Ini-imagine mo na siya. Pinagbubulay-bulayan mo na siya. Pinagbubuntis na. Okay? Una, lust lang. Iniisip mo pa lang. Pero dahil hindi mo inalis, magkakaroon na siya, ipagbubuntis mo na yung lust mo na yan. Yung desire na yan. Dahil hindi mo inalis, pinagbuntis mo. At dahil pinagbuntis mo na, ipapanganak mo na si kasalanan. At pag pinanganak na yung kasalanan, ang resulta niya, death. Yung sin, yun yung ginawa mo na. Yung iniisip mo, pinagbulay-bulayan mo, hindi mo agad tinanggal, so ngayon na ipanganak na. Nagkaroon na ng katuparan at ang resulta, kaparusahan, death. So anong susi? Si lust pa lang alisin mo na para hindi ka matukso. Kung ikaw ay seryoso sa pagiging Kristiyano mo, kung ano man yung lust na yan na kinahuhulugan mo, ngayon pa lang alisin mo na. Di ba? Kasi sa ayaw at sa gusto mo, hahatakin ka niyan. Sa ayaw at sa gusto mo, hahatakin ka niya. Ang best way to remove lust o yung mga desires natin, yung tinuro ni Pastor Ray nung CCP. Ano yun? Fasting. Okay? Yun ang magandang way to remove para maalis lahat yung mga lust sa ating katawan. Okay? So ngayon, dito po tayo mag-last. Dahil may temptation, anong dapat mong gawin? Ito ang importante para magtagumpay tayo. Ito po, the 3D. Ano yung 3D na yan? The 3Ds of victorious Christian. Ano yan? Desire, discipline, and delight. Okay, yung tatlong bagay na yan, yan ang pinaka-importante sa lahat. Okay, isa-isahin natin. Ano yung desire? Yan, dapat magkaroon ka nito. Desire to be with Him. Yung desire mo na manatili sa presensya ng Diyos. Tignan yung sinabi ni David. Ano sabi diyan? Dapat ito ang prayer mo. Okay? Araw-araw. Sabi nito, You, God, are my God. I seek you earnestly. Ano pag sinabing earnestly, yung umaapoy na paghahanap sa Diyos. My soul thirsts for you. My whole body longs for you in a dry and barren land where there is no water. Yan ang dapat magkaroon sa atin. Kung gusto mong magtagumpay sa mga tukso na sinasabi diyan, dapat magkaroon ka ng desire to be with Him. Ayan. Yan ang dapat i-desire mo sa puso mo. Yung gustong-gusto mo na makasama ang ating Diyos. Ano pa? Desire to serve Him. Okay? So sabi dito, and it seemed evil to you, si Joshua po ang nagsabi dito, to serve the Lord, choose you this day, whom you will serve. Mamili ka, kanino ka maglilingkod. Whether the gods which your fathers serve, that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. Pero sabi ni Joshua, but as for me and my house, we will serve the Lord. Ayan, yan ang desire. Magkaroon ka dapat ng desire to serve Him. Yung desire po ay talagang gusto mo. Magkaroon ka dapat ng desire. Magkaroon ka ng pagsisimula na desire mo na maglingkod sa Kanya. And ito, next po is desire to be like Him. Ayan, desire na maging kamukha ka ni Kristo. Sino may desire na ganyan? Yung iba, ang desire nila maging kamukha ng sino-sino, di ba? Ginagaya nila actually. Ang nakakahiya, pag may mga Kristiyano na
nakikigaya sa mga artista, di ba? Mga mukha ng mga idols nila, ginagaya nila. Mga hairstyle, ganyan, di ba? Sa pananamit, ginagaya lahat. So, kung mayroon tayong desire na ganyan, mas maganda sanang maging desire mo, gayahin mo na lang si Kristo. Gayahin mo na lang yung mukha niya. Okay, sabi dito, Romans 8 verse 29, "For whom He did foreknow, He also did predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren." So ang gusto ng Diyos, bawat isa sa atin maging kamukha ka ni Kristo. Tignan mo ulit yung katabi mo. Tignan mo siyang mabuti. Anong nakikita mong mukha dyan? Anong nakikita mong mukha? Yeah? So, dapat, ang desire mo is maging kamukha ka ni Kristo. Bawat isa sa atin. So, kung sa tingin mo, kung bibigyan mo ng grade ang iyong sarili, gaano ka nakalapit sa mukha ni Kristo? 10 being the highest. Ano na kaya ang grade mo sa pagiging kamukha ni Kristo? Pag sinabing mukha ni Kristo, ang sabi po ng Bible, ang larawan ni Kristo ay yung kanyang holiness and righteousness. Yun ang kanyang larawan. Gaano na tayo kalapit sa kanyang holiness and righteousness. 10 being the highest. So, lagyan nyo ng grade yung sarili nyo. Sulat nyo sa notebook. Okay? Kung may notebook kayo, sulat nyo. Ano kaya ang grade ko? Okay? So, kung sa tingin nyo kayo ay number 5, wow. Oh, malapit na kayo, di ba? Kung kayo ay number 7, uy, kahanga-hanga, di ba? Malapit na malapit ka ng maging kamukha ni Kristo. So, kung sa tingin mo ikaw ay 1 pa lang, huwag kang madidiscourage. O sabihin natin 0.005, di ba? At least meron, di ba? Hindi ka 0.00. Yun ang delikado. Pero kung 0.009 ang grades mo, wala pa sa 1, huwag kang madiscourage. At least may changes. Di ba? At least may konting mukha ni Kristo sa buhay mo. Ibig sabihin, may nagsisimula ng binhi sa puso mo. May something na sa puso mo, papalapit ka na. Okay? Kamayan mo yung kapatid mo, congratulations. Congratulate nyo siya. Ayan. Congratulations, malapit ka na. Yeah? Malapit ka nang maging kamukha ni Kristo. Pero, ito po sinasabi ko, you should have the desire. Kailangan magkaroon ka ng desire na maging kamukha ni Kristo. Kung sa tingin mo malayo, huwag kang mag-alala. Lalapit din yan. Okay? Basta magkaroon ka lang ng desire. Next, letter B is discipline. Hindi ko lang kung nabasa nyo ito sa Facebook ni Pastor. Ayan, discipline. Mayroon 3 klase ng discipline na sinabi si Pastor doon. Di ba? So, tingnan mo natin, ano bang discipline? Sabi ni Pablo, "Thou therefore endure hardness as a good soldier of Christ." Sabi ni Pablo yan, disiplina yan. Sabi niya, maging katulad ka ng sundalo na nag-endure ng hardness. Sabihin talaga nagtiis yan. Ang isang sundalo, hindi siya magiging sundalo kung hindi siya dumaan sa training. At ang training ng sundalo, walang training na madali, di ba? Kung ang training ng sundalo ay madali lang, hindi magiging lampa yung sundalo, di ba? Mahinang klase. Baka mamaya pag nasa bundok siya, ay, outs, sabi niya, di ba? Pag nadadaan siya sa mga tinik-tinik, di ba? Aray, ang sakit. Kung ang training niya ay madali, pag nasabit siya ng tinik sa bundok, baka iiyak yan, di ba? Baka, aray ko, ba naman malamok, di ba? So, hindi siya magtatagal sa bundok kung hindi matibay ang kanyang training. So, ganun din sa spiritual, di ba? Kayo ay sinasabi niyo, kayo ay sundalo ni Kristo, pero kumusta ang training mo? May disiplina ba? Sabi dito, endure hardship. Ang masundalo, grabe ang disiplina. Lalo kung officers, grabe, di ba? Sa PMA, grabe yung ginagawa sa kanilang pagdisiplina. Yung pamangkin ni Grace noon, grabe yung dinaanan niya nung siya ay natapos sa training sa PMA. Yung mga magulang niya ang natatakot para sa kanya. Nasabi sa kanya, kaya mo ba talaga? Sabi nung mga magulang. Sila ang natatakot. Pero yung anak, sabi niya, kaya ko to. Sabi nung anak, napagtagumpayan niya. Di ba? Natapos din siya ng PMA. So, ang isang sundalo, grabe ang training. Pero grabe rin kasi nga harapin nila. At magagamit nila yon. Sabi rito, no man that wars entangled himself with the affairs of this life. Walang nakikidigma na siya ay nakadikit dito sa affairs of this life. Hindi siya nakikitigma na nag-i-enjoy din sa mundo. Hindi pwedeng ganon. Kung sundalo ka, sundalo ka. Sa sundalo po kaya sila dinadaan sa training para maalis yung kanilang utak civilian. Ayan, maging utak sundalo sila. Kayo din po ay utak sundalo ng Diyos, so dapat ang utak nyo, utak sundalo din.
Sabihin mo sa katabi mo, dapat utak sundalo ka. Sundalo ni Kristo. Amen? Kayo ay sundalo ni Kristo. Kayo soldiers of Christ. Kaya ingatan mo lahat ng ginagawa mo. Iyan ba ang gawain ng isang sundalo ni Kristo o hindi? Sabi rito, kulang to. May isa pa akong verse. Ay, pakibalik pa. May isa na lampasan. Oops. Hindi ko na ilagay. Okay, ang sabi po doon kasi, ang physical exercise ay meron siyang benefit. Pag nag-exercise ka, discipline pa rin to. Pag ikaw ay nag-exercise physically, meron siyang benefit. Pero pag ikaw ay nag-exercise ng godliness, mas grabe ang effect. Kasi ang effect niya, for your benefit today and for the future. Dalawa ang benefit pag ikaw ay nag-exercise ng godliness. Di ba mahilig tayo mag-exercise physically, mas lalo ang godliness. Ang godliness din, you need to exercise. Kailangan mo rin mag-practice ng godliness every day. Okay, sa bawat araw, we need to practice. Yun ang tinatawag na discipline. I-practice mo mamuhay ng pagiging makadiyos. Kasi anak ka na ng Diyos, dapat matuto kang mamuhay na makadiyos. So ito po yung sinasabi ko kanina na senior ni Pastor Roland noon, the 3 kinds of discipline. Ano yun? Next po. Yan. Inward discipline, outward discipline, at saka corporate discipline. Ang inward, pansarili mong disiplina. Ano yan? Personal and spiritual practices. Yan yung mga meditation, Bible reading, ganyan. So, outward discipline, paano ka makisama sa paligid mo? Isa din, example ng outward discipline is humility. Ayan. Simplicity. Ayan. So, yun po ay mga outward discipline. Dapat matutunan natin na mamuhay ng paano makisama sa ating kasama ang ibang tao. Okay, next is corporate discipline. Ano naman yung corporate discipline? It is the practice within the community of faith. Paano ka makisama kasama ang mga kasamahan mong Kristiyano? Kaya nga dapat, ang payo ng Hebrews, huwag niyong kaligtaan ang ating mga pagtitipon. Kasama po yan sa corporate discipline. Okay? Yan yung mga disiplina na dapat ginagawa natin araw-araw. Lastly, sa 3D, ano po? Delight. Anong Tagalog po ng delight? Masaya. Para ganoon malapit doon Kagalakan, ganyan. Yung natutuwa ka, enjoyment, parang ganoon. Delight is nag-i-enjoy ka na. So, una, you should have the desire. Ano ang desire mo? Isipin mo, anong desire mo? Yung binigay ko kanina, example lang yon. To be like Him, to serve Him, to be with Him. Yun ay mga desires na gusto mong gawin para sa Panginoon. And then, kung yun ay mga desires mo, then you discipline yourself. Kung gusto mong laging nasa presensya ng Diyos, anong discipline mo? Siyempre, magbasa ka ng Bible kasi yun lang ang tayong paraan para magkaroon ka ng connection sa Panginoon. Di ba? Umawit ka ng mga pagsamba sa Diyos o purihin mo ang Diyos. So yun yung mga paraan. Didisiplinahin mo yung sarili mo sa mga bagay na yan. Kaya pag may dapat ang Kristiyano, gusto mong laging sumasamba sa Diyos, lagi kang malapit sa Diyos, dapat tignan mo yung cellphone mo, anong laman ng cellphone mo. Baka mamaya may mga wordly song pa dyan sa cellphone mo. Sinong may wordly song pa sa mga cellphone, alisin mo na. Okay, dapat alisin mo na rin sa bibig mo ang wordly song. Dapat hindi yan ang kinakanta mo. Ang kinakanta mo lagi, mga pagsamba sa Diyos. Kung napapansin mo yung sarili mong kumakanta ka ng wordly song, ay check mo yung puso mo. Bakit yan ang lumalabas sa'yo, di ba? Dapat ang pinupuri mo, ang inaawit mo, ang lumalabas sa bibig kasi, sabi ng Bible, kung ano ang laman ng dibdib, puso, yun ang lumalabas sa bibig. So bakit yun ang inaawit mo? Kasi yun ang laman ng puso mo. Check mo anong laman. Okay? So ito po yung mangyayari. After that, dinisiplina mo, nakita mo yung desires mo, dinisiplina mo yung sarili mo, nag-practice ka araw-araw, pag napapansin mong yung bibig mo kumakanta na ng hindi tama, paluin mo. Di ba? Discipline, part ng discipline yan. Oops, nadulas. Paluin mo, di ba? Disiplinahin mo yung sarili mo. Minsan tinatamad ka, paluin mo yung sarili mo. Di ba? Pag may mga tinatamad kang gawin, yun ay kasama sa disiplina. Kailangan mong disiplinahin. Pag natagumpay ka na dyan, ito nang susunod. Delight. Enjoy ka na.
yung dating pinapalong mo yung sarili mo, hindi na. Naging part na ng system mo. Dati, may lumalabas na worldly song sa bibig mo, ngayon hindi na. Nai-enjoy mo na. Hindi mo na kailangang paluin yung sarili mo para mag-stop kasi naging laman na ng puso mo yung pagsamba sa Diyos. Naging laman na ng puso mo yung pagmamahal mo sa Diyos. So yun na ang lumalabas ngayon. Okay? Yun po ang ibig sabihin ng delight. Sabi ni David, tingnan niyo yung delight ni David. Sabi niya, "For a day in thy courts is better than 1,000. I had rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the tents of wickedness." Yan yung saya ni David. Yan yung delight ni David. Sabi niya, grabe Lord. Yung court dyan is yung presence of God. Sabi ni David, mas gusto ko pa ang isang araw na nasa presensya mo kaysa nasa ibang lugar na kung saan-saan. Masabi ni David, mas grabe ang enjoyment ko. Isang araw lang yun Isang araw lang ang katumpas niya 1,000 na paglilibot niya sa labas, di ba? Na paghanap niya ng kasiyahan sa labas, 1,000 days. Pero isang araw lang, sabi niya, grabe ng enjoyment ko. Ang katapat niya na, in comparison, is 1 day in the courts of the Lord, tapos 1,000 years na pasyal. Yun ang katapat niya para kay David. Kaya sabi niya, pero mas pipiliin ko pa rin ito, yung 1 day in your court. 1 day in your presence. Okay, mas pipiliin ko pa. Sabi ni David. Sabi dito, His presence is our, next slide, resting place. Ang presensya ng Diyos, dapat makita natin sa ating sarili na yung presensya ng Diyos siya ng ating pahingahan. Kung yung iba gusto magpahinga sa hotel, gustong pumunta sa ibang lugar para mag-relax, ang relaxation place mo is yung presence of God. Yan ang pinaka-the best na resting place. Si Jesus po, meron siyang tinatawag na Gethsemane. Bago siya mag-minister, bago siya pumunta sa ibang lugar, bago siya mag-pray na mga may sakit, pumupunta muna siya sa kanyang Gethsemane. Okay, Gethsemane is a place kung saan nagkikipag-usap si Jesus sa Panginoon, sa Ama. Tayo rin dapat magkaroon ka ng tinatawag na Gethsemane. Hindi ibig sabihin na kailangan may kwarto ka na ito Gethsemane. Hindi naman. Anywhere, pwede kang mag-create ng sarili mong Gethsemane. Ito yung sitwasyon, yung sinasabi ni Inay na audience of one. Yun yung kahit maraming tao sa paligid mo, kausap mo pa rin ang Diyos. Yun yung tinatawag natin na Gethsemane. You create your own Gethsemane. Okay? So lastly, ito po, delight. Yung favorite verse natin. Delight yourself also in the Lord, and He shall give thee the desires of your heart. Okay. So, hanapin mo sa Diyos ang kaligayahan mo at ang pangarap. Yung delight na yan, yung gusto ng Diyos, naging gusto mo. So, mangyayari lang yan pag dumaan ka sa discipline. Nagkaroon ka ng desire, discipline, and then, yung pinilit mo, yung sinanay mo yung sarili mo, tinuruan mo yung sarili mo na magustuhan yung gusto ng Diyos, yun po ang binibigay niya. Yun yung desires na binibigay ng Panginoon. Amen po? So remember this 3D. Yan ang susi or yung tanging makakatulong sa atin para maging victorious Christian ka. Tingnan mo ulit yung katabi mo. Tanungin mo siya, handa ka na ba maging victorious? Okay. So, handa ka na bang maging victorious? So, tandaan nyo yung 3D. Ang promise sa Bible, kaya mong magtagumpay. And we have our tools. 3D. Tandaan nyo yan palagi, yung 3D na yan. Araw-araw yan, applicable yan sa lahat ng bagay. Ano mang gusto mong gusto mong mangyari sa iyong buhay, gamitin natin lagi ang 3D. Amen po? So, tayo pong lahat ay tumayo and let's pray. Panginoon, salamat po Diyos sa salita mo na aming napakinggan. Thank you, Lord God, for these people, O Lord, na handang makinig, O Lord God, at nakinig at nag-aaral ng iyong salita, Panginoon. Salamat pa, Ma. Nawa, O Diyos, ang bawat salitang narinig ng bawat isa ay patuloy na tumimo at tumubo sa puso po ng bawat isa sa amin, O Diyos. Lord, I thank you and I ask for your blessing, especially, Lord God, that you seal this word na tinanggap po ng bawat isa sa amin, Panginoon. Thank you, Father God, in Jesus' name. Amen. Amen. God bless po.
Amen. So, thank you so much po, Pastor, sa message. Ngayon naman po tayo pwedera ko sa tithes and offering. Tinatawagan ko po si Pastora Zenny. Tayo po'y tumayo at sama-sama nating i-declare. Father, we realize that you are our source, and you are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto this day as a token of our love and appreciation for you and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them to you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with open windows of heaven blessings. And our Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly abundantly and above all that we can ask or think spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges you have given unto us to decree your words over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in my finances and blessed in the storehouse of our savings. For we are blessed to be the head and not a tail, and we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them be multiplied and given back unto us. A good measure pressed down, shaken together, and running over shall cause them to be multiplied and return unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bringing you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessing over our life. We speak your word that the demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessing upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring in the harvest of soul into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Tayo po ay magbigay.
So, Amen. Ngayon naman po tayo na po ay dara ako sa pray one to another. Umanap po tayo ng ating mga kaparehas. Ayan. Babae sa babae, lalaki sa lalaki. And always remember po na bago pa lang tayo manalangin, sabi ng Panginoon, ay tinugon niya na po ang ating panalangin. Amen po. Believe and it shall be. Believe and it shall be received. Amen po. So, tayo po ay manalangin sa bawat isa at tayo magpasalamat na sa ating Panginoon. Sa mga nasa online po, maaari po tayong manalangin kasama po ang ating family.
check. Sound. Sound. Sound check. Sound. One, two, mic. Sound check. Amen! Praise God! Hallelujah! Sa umagang ito ay tayo na po lahat ay sama-samang magpupuri, aawit para sa ating Panginoon. Basahin po natin Psalms 84 verse 10. For a day in thy courts is better than 1,000. I had rather be a doorkeeper in the house of my God than to dwell in the tents of wickedness. Hindi po natin ipagpapalit ang presensya ng ating Panginoon. Makasama po natin siya ngayong araw. Sulit na yon, amen! So kahit na ano man po yung naiwan natin sa ating mga bahay, ano man po yung mga pinagkakaabalahan natin, dito po tayo ngayon, amen? At ang focus po natin ngayon ay ang Panginoon. Lahat ng lumalabas sa ating mga bibig ay paniwalaan po natin at sabihin po natin sa ating Panginoon na with all our heart, amen. So hindi naman po tayong aawit nang hindi talaga natin sinasabi sa Panginoon, di ba? Kaya bawat lyrics, bawat awit na awitin po natin ngayong umaga, sabihin po natin ng buong puso sa ating Diyos, amen. So ngitian naman po natin ang ating mga katabi. Ayan, praise God. Sabihin mo sa iyong katabi, ready ka na ba? Hallelujah! Come on! Woo! Purihin natin ang Panginoon! Worship our King.
and in spirit and in truth, Lord God. Hallelujah sa oras na ito, Panginoon. Lord, sa dami, Panginoon, ng aming pinagdadaanan, Panginoon, sa mga pinagdadaanan po namin, sa bawat araw, Lord God, hindi po kami matatakot, Panginoon, dahil alam po namin na ang salita mo na nilagay mo sa aming mga puso, Lord, ay nagagamit at magagamit po namin every time, Lord God, na hindi na po namin alam ang aming gagawin, Panginoon. Every time, Lord, na napapalibutan po kami ng trials, Lord God, ng mga pagsubok, Panginoon, sa buhay na ito, Lord God. Hindi po kami matatakot, O God, dahil Ikaw ay nandiyan, Panginoon, para sa amin, Lord God. Hallelujah. Oh, thank you, Father. Life is overwhelming, and fear is all I feel. Your word
are faithful, O God. Then, now, always, O Lord. You're the same God yesterday, today, and forever. So bakit po kami matatakot, Panginoon? Ikaw ang Diyos ni David, Lord God. Ikaw ang Diyos ni Moses, ni Joshua, Lord. At Diyos namin ngayon, Panginoon. Bakit kami matatakot, Lord God? Hallelujah. Oh, thank you, Lord. We are founded of your love, Panginoon. We are founded of your love, oh God. Thank you, Jesus. Magkaroon po tayo ng prayer sa Panginoon.
worship you, Lord God. We exalt your name, Lord. We surrender our lives to you, Lord. Because we are persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor things to come, nor things to come, shall be able to separate us from the love of Christ. We are persuaded, O God. We are convinced, O God, that your love, Panginoon, will remain, O God. Your faithfulness, O God, will remain from then, now, and always, Lord. Hallelujah. Lord, the grass withers and the flowers falls, but by the word of God stands forever. And you are the word of God because, Lord, sinabi mo sa iyong salita that in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hallelujah. That's why we trust our lives, Lord God, to you, to your Word, Panginoon. Na every time na sinisik po namin, Panginoon, ang salita mo, nagkakaroon kami ng wisdom kung paano ang pamumuhay namin, Panginoon. Paano namin ma-overcome ang mga bagay, ang mga trials, Panginoon, sa mundong ito. Lord, the more we seek you, Lord God, the more na nagsisik kami, the more, Lord, na nakakatanggap po kami, Lord God. Lord, na mas mahalaga pa, Panginoon, ang iyong salita, Lord, sa anumang bagay sa mundong ito, anumang kayamanan, Panginoon, sa mundong ito, mas mahalaga ka, Panginoon, mas mahalaga ang salita mo, Panginoon. Hallelujah. Kaya sa oras na ito, nagdi-desire po kami lalo. Nagdi-desire kami na mas lalo kaming matuto, Panginoon, at madisiplina, Panginoon, ang aming mga sarili, Lord God. Hallelujah. Thank you, Father. Oh, thank you, Father. Hallelujah, Lord God. Hallelujah. Oh, hallelujah, Jesus. Yes, we worship you. Patuloy po kami, Panginoon, na lumalapit sa iyo. Patuloy po kami, Ama, na nagpupuri, nagpapakumbaba, nagpapasalamat, dinadakilang yung dakilang pangalan. Itinataas sa inyo, Panginoon, ng bawat sambahayan ng Resurrect Ministries. Lahat po, Ama, ng iyong mga anak, lahat po, Panginoon, ang lumalapit sa inyo. Lahat po ng tumatawag sa inyo, Ama, na yung ipinilang na maging pamilya po ninyo bilang maging anak ninyo. Salamat po, Diyos, sa oras nito. Salamat po sa pribilehiyo na pinagkakaroon niyo po sa amin upang patuloy po kami makatulog sa iyong banal na paanan. Patuloy po kami inaalala, Panginoon, ang aming mga kapatiran na nasa iba't ibang dako ng bansang Pilipinas, nasa ibang bansa, Panginoon, na kung saan narunod po sila, na kayo po, ang patuloy po nilang inaasahan na tumutulong at nagpapalakas sa kanila. Patatagin niyo po sila. Ingatan niyo po sila, Panginoon, gabayan sa bawat araw ng kanilang panamalagi sa mga lugar na kanilang pinatutunan. Salamat po, Diyos, na patuloy po niyong kinukupkop ang iyong sambahayan. Kinakalinga ang bawat pamilya. Salamat po, Ama, na kayo po ang siyang patuloy nagbibigay ng kauhawan sa bawat isa. Salamat po, Panginoon, sa mga kapatid po namin na iyong ginagamit upang patuloy, Panginoon, na hanapin ang mga anak na po ninyo, ang mga kapatid po namin na wala pa po sa iyong banal na harapan, Ama. Salamat po, Diyos, sa iyong pagkilos sa bawat sambahayan, sa bawat mga anak po ninyo, sa bawat lugar, Ama, na kung saan narurot po ang mga pinawag at pinili. Patuloy po niyong ingatan, gabayan, pagpalain. Salamat po, Diyos, sa proteksyon po ninyo. Salamat po, Ama, kayong pinasasagana at pasasaganain pa ang iyong mga anak sa kanilang pangangailangan sa araw-araw, maging sa kalakasan, kalusugan, Panginoon, kasiglahan, patuloy kagalakan sa paglilingkod at pagsunod sa inyo. Salamat po, Diyos, maging sa katapatan, Ama, ng paglilingkod sa iyong banal na upasan. Purihin po kayo, Diyos, sa lahat ng iyong mga anak, sa buhay ng bawat isa, na patuloy, O Diyos, na nagpupursige upang makapaglingkod sa inyo, upang makasunod sa inyo. At patuloy po namin, Panginoon, na pinakuakop-kop sa inyo, pinakakalinga sa inyo, ang bawat pamilya, bawat membro ng aming sambahayan naman. Salamat po, Diyos, sa banal na
namin, sa mga manggagawa po ninyo, Panginoon, sa mga kapatid po namin na nagtatalaga ng kanilang mga buhay, upang patuloy po, Ama, na matipon ang iyong pangalan, upang patuloy na mapalakas at mapatatag, upang patuloy, Panginoon, na mag-encourage ang bawat isa. O Diyos, purihin po kayo, pagpalain nga po ninyo ang bawat sambahayan, ang pamilya, kayong tinawag at pinili sa iyong banal na pangalan. Salamat po sa pagkakindi niyo po kayo mababayaan, iiwanan man. Ito pang iyong pangako, Panginoon, ng lahat ng tumatawag sa iyong pangalan ay maliligtas. Kami at ang aming sambahayan ay maliligtas. Kaya Ama, sa inyo lamang po lahat ng papuri, pasasalamat, pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 So, napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Ayan, so maaari na po tayong maupo. Ayan, so bago ko po tawagin ang ating closing prayer announcement po, next week po, second Sunday, lahat po pala ng bawat local church, dito po tayo lahat. Yun po yung napag-usapan na every second Sunday po, lahat po ng bawat churches, mga local po is dito po lahat. And also magkakaroon din po ng meeting ang pastors and workers and leaders po sa second Sunday. And magkakaroon din po tayo ng communion. Kaya lahat po ng mga iba't ibang churches and also lahat ng mga leaders, tayo po ay responsible na i-announce or sabihan po ang ating mga kapatidan. Ayan po, so bago po tayo dumako sa closing prayer, sa tatayo next week po, ang ating opening prayer si Sister Lady Ugay, scriptural reading si Tomo, sa tithes and offering po si Josiah, and also sa prayer warfare po natin sa family si Ate Alpa Joy, sa ministry si Irish, and sa closing prayer po si Shakaina. Ang ating MC po si Pastora Resi Agustin. Ngayon po, tinatawagan ko na po ang ating closing prayer si Daniel Alano. Tayo po ay tumayo para mag-closing. Yes, Lord, thank you, Panginoon, sa katagumpayan, Panginoon, ng service na to, O God. Lord, Panginoon, inaalay, Panginoon, namin ang aming mga gagawin, O God, sa susunod, Panginoon, na linggo, O God, at sa susunod, Panginoon, na araw, O God. Lord, lahat, Panginoon, ng aming mga gagawin, O God, pag-aaral o trabaho man, Panginoon, ay patuloy mo kami bigyan ng kalakasan, O God, upang magawa namin, Panginoon, ang mga ito, O God. Lord, I pray, Panginoon, sa aming mga dadaanan, O God, pauwi, O God, lahat ng gawa ng kaaway sa aming daanan, aming sinisira, O God. Lord, kung kaano mo po kami, Panginoon, iningatan papunta dito, Panginoon, ganun mo rin kami ingatan pauwi, O God. Lord, sa iyo lahat ng kapurian at kaharwalatian, O God, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So God bless po sa bawat isa po sa atin, sa lahat po ng naka-enroll dito po sa ENMA campus dito sa Sapang po, maiwan po. Thank you and God bless everyone.
ba walang nasunod? Di ba walang nasundan? Sabi ko, magwala na lang tayo kasi almost di ba walang nasunod? Ayos eh. Sound check.